Nay, magkano utang ko, Nay? What? Nay, yung ganito? Depende pag may pulutan. Lalo na pag libre. Para sahod natin, sir. Hindi totoo yan. Wala kayo. Bola lang yan. Ano, anak mo yan. Parang nababudol ako. Ang dami ko na siguro ng utang na yan. Sir, may dinuguan pa dun, sir. Dinuguan. Mga utang po kami. Kilito ang tawag ng utang para makuha tayo at matanggihan. Damihan mo na. Ayan na po. Susundan na po natin si boss mangutang. Talong, nag-iisa na lang. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Nay, magkano utang ko, Nay? What? Kapakita ko lang, Nay, kasi baka mamaya pa yung sad namin, Nay. Galing, ha? Mamaya pa sahod namin. Ano, may dinuguan ka? Galing mo talaga, bright ka. What? Mamaya, tanong mo kay OICU. Ako naman dinahila. Ano kay OICU? No, ay. Andiyan po na labi. Ha? 768. 768. Piling... Mamaya, Nay. Galing, ha? Kay Bulawan. Sige, magano? Ano pa yung ano noon? Yung pondo? 1,000 plus, diba? Dagdagan ko na yung utang ko. Yung utang ko, dagdagan ko na. Sir, ano oras sahod natin, sir? Hindi totoo yan. Wala kayo. Bola lang yan. Ano, anak mo yan? Emperador? Ay, Fundador? Suka. Ay, yung mucho na lang din. Sir, baka naman, ano? Yung mucho na lang. Ano oras ba yung sahod natin? Mamaya pang hapon yan. Guardians ka pala, sir? Galing, ha? Hinihito. Ayun yung ganito? Depende pag may pulutan. Lalo na pag libre. Magkano to? 185. Sahod Yung naman. isang kami. Sahod naman, mamaya. Magkano utang ni Bulawan dito? 1,000 plus. Bah, ang laki din. May ilaw sa inyo. May ilaw kayo, Nay. Gabusin ko na, Nay. Galing mo talaga, bright Gabusin ko ka. na, Nay. Sinsya na, Nay. Opo, man, Nay. Mabayaran ako. Ang lapit ng barangay. Ang lapit ng barangay. Dalawang Te, magkano ang ano sa inyo pagpalaba pagka per kilo? 35 pang mga ano. Ah, may laundry sa Lahat inyo? ng damit. 35. Pag mga kumot, mga pundar, 45. 45 pag ano. Pagka short lang, mura yun. Pag short, maiksi lang yun eh. 35. Ate naman. Hindi Ang totoo kilo? yan. Isang kilo. 35 ang Bola kilo? lang yan. Ano yun? Isang araw lang? Kailangan matuyo ko. Ah, hindi Pag siya yung kailangan ano, tuyo hindi talaga. siya yung... Plancha na rin yan, nakaplansya na. Tupi lang. Tupi lang ba? Kala kayo. Kala ko yung ano, Ano? yung Kailangan matuyo. diretso dryer. Sir, yan mga uniforme mo, sir. Gawa ng ikaw sa busy ka rin naman sa trabaho. Kailangan mo na yung ano, dahil wala ka ng mga partner sa bahay. Malayo ang pamilya mo. Kailangan yan, yung ganyan. Yan, sir, dito mura lang, 35. May dinuguan! Pulutan pa dun, oh. Dinuguan. Parang nababudol ako. Ang dami ko na siguro ng utang na yan. Sir, may dinuguan pa dun, sir. Dinuguan. Sa ano. Ito po, mojito. Inutang ni sir. Oh, grabe ka, sir. Talaga, bright ka. Mahirap kang papuntahin dito sa pastry. Baka magkabaranggayan. Naiiwan muna namin na ya. Akong bahala na. Akong ano dyan. Ayan po yung aking OIC. Ano ba yan? Ito na yung nabubudol ng ate. Ito po Saan ka mamaya? ito po yung tindera dito. Utangin namin. Ayan po. Nakakita lang nakakita na kami. Ayan po. Napakabait po niyan. Lahat po ng kasalanan namin sinalo niyan.
Ito ang ganda. Oh, pogi talaga ng YZ na. Gawa mo dyan, nag-vlog ka.